like a Hellcat. Welcome back to my channel. So, papakita ko lang po sa inyo yung aking kikay. So, let us start. Polvo, tender care. So, ilalagay ko na lang po dito yung price nito. So, next po is polvo ulit. Johnson po. Ayan, Johnson milk plus rice baby powder. So, ito po. Disclaimer lang po, hindi po ako sponsor ng mga sponsor po itong mga pinapakita ko po sa inyo. So, ito lang po yung lagi kong ginagamit. Next is ang aking pen shop Hazel Charm body spray na pabango. So, medyo pricey po ito pero sakto lang naman pang matagalan. So, next po is aking BB Holic Everyday BB Cream in the shade of light. So, ito po yung ginagamit kong pangkwan sa mukha ko kasi light cover po siya. So, maganda po siya sa skin. So, bali dalawa po yung ganito ko. Po is yung pangkilay ko. Naked tube. Bale, pan lang po ito. 25 pesos, I think. So, lapis. Ganito po siya. So, meron na din po siyang brush na kasama. So, next is ang aking eyeshadow palette. Medyo madumi lang po siya. So, Avon True Color ay 6-in-1 eyeshadow palette po siya. So, yan. So, ito po yung mga shade niya. So, next is alcohol and lipstick. Everbelena lip tint in the shade of ano bang shade nito? Uptown Red. So, Everbelena lip and cheek tint. Guys, nakita niyo yung laman ng aking kikay. So, yun lang naman po yung laman niya. More on Everbelena lang, polvo, ganon. So, sana po nag-enjoy kayo. So, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and